Ayan na po guys. Laliman lang po natin yan. Mga 4 inches po. 4 inches. Tapos itanim na po natin ang sili na yan. Ayan. Ayan. Ganyan po kalalim. Ayan. Ganyan po. Tapos tatabunan na po natin ang kanya pong ugat. Ayan. At dagdagan po ng lupa. Ayan. Ganyan lang po kasimple. Yung mga binibili po natin, tulad po ng mga buto-buto o butil po, or seeds po ng kalabasa, kamatis, usili, wag po natin sayangin yan, lalong-lalo na pag hinog na. Ipunla po natin at sila po ay kusang tutubo na at magbibigay po sila ng mga bunga at syempre tulad po ng sinabi nila, pag may itinanim ka, mayroon kang aanihin. So, ano po yan? Diligan na po natin siya. Syempre kapag tinanim po natin na ganyan, ilalagay lang po natin sa lilim, sa makulimlim na lugar in 3 days para makarecover po yung ugat nila. So, ayan, i-update ko kayo sa susunod na kabanata ng sili na to. Yung update ko po sa inyo sa aking tinanim na sili. So, malapit na po silang mamulaklak. Ayan. Antayin lang po natin yung kanila pong bulaklak at yung bunga po. Update ko lang ko kayo. Ayan. Bali nga pala po, bakit may damo sa puno? So, isi-share ko lang din po sa inyo. Bakit po siya may damo sa puno po? 'Di ba mainit po yung panahon? So, pagkatapos natin magdilig, 'di ba marami naman po tayong damo-damo diyan na nakukuha. Takpan po natin yung puno. Takpan para hindi po siya nadadry, para hindi po siya yung tuyong-tuyo po yung lupa. Takpan po natin. Siyempre kapag natakpan po, matagal po siyang matuyo yung lupa niya. Yung pagkatapos po natin silang diligan. So, ayan. Ang tataba po ng dahon. So, yan na lang po guys. Muna ang aking update sa sili na aking tinanim. So, antayin po natin silang mamulaklak at mamunga para makita nyo po kung ano po ang kinalabasan ng aking itinanim sa paso na sili. Ayan. Putulan po natin yan. Kasi tulad po ng una ko pong pinutulan, mga ilang araw lang po, ay, ayan, dumami na po yung kanya pong sanga-sanga. Ayan. Mga lang ito, 5 days siguro. Bigla pong lumaki yung kanila pong malilit na sanga. So, mas maganda pala yung puputulan natin sila para dumami po yung sanga at kumapal. Ayan. Ayan din po yung isa. Ayan, magkakasabay po na aking pinutulan. Yan. Para nagkaroon po siya ng maraming sanga, syempre, dadami din po ang kanyang bulaklak at bunga. So, ganun din po ito kasi naging busy ako, hindi ko ito naputulan kaagad, lumaki siya. Lumaki yung puno. So, maambon nga pala, kaya ganyan, basa-basa. Ayan. So, nag-iwan lang po ako ng isang sample na ipapakita ko po kung paano ko siya puputulan para yung mga sanga niya po dito sa baba, ayan, dadami po. So, ito, dito ko na lang po siya puputulan kasi may nakikita akong maliit doon. Yung maliit na yun. So, dyan na lang po. Ayan. Ayan po. Bali, itong dahon na to, pwedeng yung instant noodles po. Ayan. Ihalo na lang po natin yung dahon na yan. Kasi nag-iisa lang naman. So, ayan. So, yan po yung aking tinanggalan, guys. Ayan. Para tumaas po siya. At may maliit po doon. So, yun. So, ayan po. At tapos, ito po yung isa. Last year pa ho ito. During winter time, ipinasok ko po sa loob. Ayan. So, ang dami na niya pong bunga. Ayan. Ang dami niyang bunga at saka bulaklak. So, ang gagawin naman po natin ngayon ay bibigyan po natin sila ng organic fertilizer na galing po sa eggshells powder. Ayan. So, ayan na po guys. Nailagay ko na po yung mga yung vitamins nila na eggshells powder. Ayan. Doon po yung isa. So guys, mag-update po ako sa aking itinanim na sili sa paso. So, ayan na po, may mga hinog na siya. Pero marami na po akong napitas dito na mga manibalang po na sili. Pero inantay-antay ko lang po na mahinog yung iba para may update ko kayo sa kanya pong bunga. So, ngayon po ay ipapakita ko po ito. Itinanim ko lang po sa maliit na tabo o maliit na timba. So, yan po yung kanya pong puno. Ito po yung unang-una ko pong itinanim po. Ayan. So, ito na po yung pangalawa. Ayan. Bali, 5 paso po yan. So, ito po yung pangalawa guys. Tulad po, makikita nyo, kung nakita nyo po, kung mapapanood nyo ito ng buong buo, ay ipinakita ko rin sa inyo para paano po dumami yung kanyang sanga. Linagyan ko po ng stick para hindi po matumba sa lakas po ng hangin at ulan minsan. So, ito po yung... So, ngayon guys, ito naman po yung isang paso ng sili. Matangkad na siya, mataas na siya nung naisipan kong putulan. So, dito ko po siya pinutulan guys. So, ang naging sanga niya is 6. At kulay berdeng-berde at ang dami pong mga bunga dahil po sa linagay ko po na eggshells powder, yung balat po ng iklog. Ayan, yan po ang linagay kong fertilizer niya guys, organic fertilizer. So, ang taas po, ang dami niyang bulaklak dito sa taas. Ayan, bali 5 paso po ito. Isa-isahin ko po silang i-video para makita nyo. So, ito naman po yung isa, na isang sili po. Maliit pa lang siya nung naisipan ko pong putulan. Maiksi pa lang yung kanyang puno. So, pinutulan ko po siya dyan. So, ang lumabas na kanyang mga sanga is 7 sanga po. 7. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 7 po yung lumabas na kanyang sanga. Maganda pala yun. Naputulan mo siya para dumami po yung mga sanga. Lahat po ng mga sanga niya may mga bulaklak po. Ayan. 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 Bali 5 paso po to. So, isusunod ko naman po yung may mga 2 pa akong maliliit. Ang ingay ng sasakyan. Ayan po siya guys. Medyo bata pa to kasi parang nahuli-huli ko na siyang itinanim. So, dyan ko po siya pinutulan. Ito po. Dyan ko siya pinutulan. So, nagkaroon siya ng 4 na sanga. May sanga sa baba, pero dito sa mismo, dito ko binibilang yung yung naging sanga niya. So, naging 4 po. At namumulaklak na rin sila. Ayan. O, ayan. At ganun din po itong isa. Ito po yung isa o. Ito yung pinaka bata nila. Sa paso din. Ayan. So, dito pa lang, nung isang dangkal pa lang po yung kanya pong puno, pinutulan ko na siya. So, ayan. Bagong putol ko pa yung ibang talbos kasi para dumami po yung mga sanga niya. So, ito po yung bagong putol ko last week. So, may sanga nang lumalabas guys. So, yan po. Parang may butas to. Ayan, tanggalin natin yan. Ayan. Saka, nag-uumpisa na rin po siyang, ano, ayan, nag-uumpisa na rin po siyang namumulaklak. Ayan po. So, bali, 5 paso po yan, guys. 5 paso. Ayan, 2. Ayan. 3. Ito yung 4. Ito po yung pinakapanganay. Pinakamatanda. Ayan. Mas maliit. Kasi hindi ko siya naputulan noon. Nung unang ano, tinanim ko. Unang tubo. So, thank you for watching, guys. Hanggang dito na lamang po ang aking video na to. At sa pamamagitan po ng aking itinanim na sili sa paso ay mayroon po kayong matutunan at ugalihin din po natin mag-save ng pera at magtanim na lang po ng sarili nating gulay at organic pa, di ba?